Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So, panibagong video na naman guys ang gagawin natin ngayon. Pero this time guys, another budget phone or entry-level phone. Pero kakaiba to guys kasi tungkol to sa OUKITEL WP5 Pro. At kakaiba to guys kasi personally guys, ganito yung mga gusto kong mga phone, mga sobrang tibay na phone. At guys, 8,000 mAh na battery. So, start tayo. Okay, syempre guys, mag-unbox muna tayo nito. Pero bago natin gawin yan, sasabihin ko muna yung price ng WP5 Pro ng OUKITEL. Ang price nyo yun guys sa banggood.com, kagaya na makikita nyo ngayon ay 5,384.27. Sabihin na lang natin guys na 5,385 pesos. Yan yung price ngayon sa banggood.com. Ilalagay ko guys yung link ng banggood.com dyan sa description box sa baba. At guys, ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa inyo kasi napakalaking tulong sa channel kapag click nyo yung link ng Banggood dyan sa description box sa baba. Mamaya bibigay ko guys yung ilang details ng Banggood.com kapag umorder kayo sa kanila. Kasi marami sa inyo nag-iisip na kapag umorder sa Banggood, baka hindi makarating sa bahay nyo. So mamaya mag-uusapan natin yan. Okay, so ito guys ulit yung OUKITEL WP5 Pro. Unbox muna natin. Okay, so makikita nyo guys na white yung box ng WP5 Pro. At sobrang lapad ng box ito guys. Pinakamalapad na box ng phone na nakita ko. Tapos meron tayong makikitang OUKITEL na branding dito sa harap ng box. At sa likod naman, makikita natin yung basic specs ng WP5 Pro. Pero mamaya na natin pag-usapan yan. Okay, open na natin yung box. Okay, pag open natin guys, makikita natin agad yung WP5 Pro na merong sticker na kulay orange sa ibabaw. Plus, nandito na rin sa ibabaw yung mga documentations. So, wala siya guys hiwalay na document sleeve. Meron din tayong OTG cable, USB-C cable, at charging brick na halatang hindi fast charger. Okay, ito na guys yung phone. Nga pala sa ilalim guys, merong SIM ejector tool. Okay, so tanggalin natin yung sticker ng WP5 Pro. Okay, so una natin guys pag-usapan ay yung design ng phone na to. Guys, sobrang excited ako. Kasi nga, ganito yung mga tipo ng phone na gustong-gusto ko. Durable, tapos ang laki ng battery. Pero hindi compromised ng masyado yung design. Kasi syempre guys, sa mga malalaking phone kagaya nito, tsaka makakapal na phone, ang number one issue ng karamihan sa atin ay maganda pa ba yung design? Kasi ang kapal niyan eh. So, papakita ko sa inyo guys ng malapitan ngayon yung design ng WP5 Pro. Okay, so makikita nyo guys dito sa likod na punong-puno guys ng texture. Kasi merong purpose yun guys. Una, meron tayong camera array dito, triple camera array. Pagkatapos, meron tayong triple LED flash at flashlight na rin. Tapos dito sa ilalim ay meron tayong fingerprint scanner. Okay, dito naman sa gitna, meron tayong mga icons ng mga multi-functional tool. Na mamaya din ipapakita sa inyo kasi meron tong separate na software guys dito sa loob ng OUKITEL WP5 Pro. Tapos meron tayong OUKITEL branding dito. At dito naman guys, sa medyo baba, meron kayong makikitang butas. Yan yung kanyang speaker. Tapos merong branding dito guys na IP68 waterproof rating. Pero bukod sa IP68 guys, meron pa tong ibang rating. Mamaya explain ko sa inyo. Pagkatapos makikita nyo guys, dun sa likod, dito sa likod, all over, talagang meron siyang texture. Ang purpose yan guys ay para mahawakan natin ng maganda itong phone na to. Kasi nga, number one target na consumer ng phone na to guys ay yung mga nag-hiking, mga nagta-travel. So, syempre, kapag ginagamit mo yung phone, kapag nag-hiking ka o kaya nagta-travel ka, although hindi pa yan talagang pwede ngayon, pero kung sakaling pwede na ulit guys, di ba gusto natin yung magandang grip yung phone kasi ayaw natin na biglang dudulas sa kamay natin yung phone, biglang malalaglag. So, eksakto guys yung pagkaka-design nitong WP5 Pro sa mga ganong situation. Tapos guys, dito naman sa gilid, makikita natin yung ilang buttons ng phone na to. Syempre, nandiyan yung kanyang volume rockers at saka yung power lock button. Dito naman sa kabilang side guys, makikita natin yung SIM tray. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano yan ino-open. Pagkatapos, nandito yung kanyang customizable button. Okay, pwede ito guys, iba-ibahin ng function. Pwedeng isang tap, merong application na magbubukas. Double tap, ibang application. Hanggang triple tap, meron tayong mailalagay na action dito. At dito naman guys sa ilalim, makikita natin yung port na meron ding takip, merong rubber din na takip. At nandyan guys yung USB-C port. Plus, meron tayong makikita pala dito guys sa medyo likod at baba na rin na parang lalagyanan guys ng lanyard. Kung meron tayong lanyard or hook, pwede nating ilagay dito. Tapos guys, sa buong palibot guys, itong phone dito sa gilid, talagang
makikita mo yung kapal ng bawat edge na additional protection talaga kapag nalaglag yung phone na to. Tapos meron pang mga screw, merong mga tornilyo sa bawat gilid. Napakatibay guys ng phone na to. Pero guys, overall sa design ng OUKITEL WP5 Pro, masasabi ko na ito talaga guys, yung mga tipo ng phone na gustong gusto. Kanina ko pa sinasabi, pero ito talaga guys, yung phone na alam mo yung pag kinuha mo na sa box, hindi mo na talaga kailangan ng case. Hindi mo naiintindihin kung paano tamang hahawakan ng phone, kung sakaling madulas, magagasgas pa, hindi mo naiintindihin yun. Kasi nga, sobrang ganda ng pagkakadesign dito sa WP5 Pro. Talagang pangharabas talaga yung phone na to. Kung merong rubber shoes sa mundo ng mga smartphone, ito yung rubber shoes na yun. Okay, so pag-usapan natin guys yung full specs ng WP5 Pro. Okay, so meron siyang IP68, IP69K rating. Meron din siyang MIL STD 810G na rating. Meron siyang 5.5 inches IPS LCD HD Plus 720p. Protected din ng Corning Gorilla Glass 5 at merong 450 nits typical brightness. Pagdating sa chipset, meron tayong Helio A25 12nm. At sa operating system, out of the box, meron na tayong Android 10. Sa RAM, meron tayong 4GB na RAM at 64GB na internal storage. Pagdating sa camera, meron tayong triple camera setup. 13 megapixels yung ating main shooter. Plus, meron tayong dalawang 2 megapixels na hindi sinabi kung anong purpose. Meron din tayong 5 megapixels na front camera. At syempre, yung pinaka-highlight guys ng phone na to, 8,000 mAh na battery capacity. Okay, ganun katindi guys, yung WP5 Pro. At remember guys, yung phone na to, wala pang 6,000, wala pang 5,500 pesos yung mismong price, hindi pa kasama yung shipping. Sobrang mura ng phone na to guys. Parang too good to be true, alam niyo yun. Napakatibay din ng phone mo. Ang ganda pa ng battery capacity, plus napakadaming function na makukuha dito. Okay, so explain ko muna guys yung mga rating na makukuha natin dito sa WP5 Pro. Okay, so una na dyan guys yung hindi masyadong familiar sa atin na MIL-STD-810G. So in layman's term guys, kapag meron yan yung isang device o isang phone, military grade siya. Bakit? Para magkaroon ng ganitong rating yung isang phone, kailangan siyang makapasa sa 26 drop test na 4 feet yung taas. At hindi pa dyan guys katapos yung rating nitong WP5 Pro. Meron pa siyang IP69K na rating. So ano naman guys yung IP69 rating? Kasi madalas natin narinig IP67 or IP68. Again guys, in layman's term, magkakaroon lang ng ganitong rating isang phone kung kaya niyang makasurvive sa high temperature at high water pressure. So, pwede makasurvive guys yung phone na to sa mga kumukulong tubig. Pwede rin tong makasurvive sa sobrang lalim na tubig na merong mataas na pressure. Plus, meron pa tong IP68 waterproof rating. So, kagaya na alam natin guys, yung IP68 medyo madalas na nating makita sa mga flagship phones ngayon. Pag merong IP68 rating ang isang phone, kaya nitong mag-survive sa 1.5 meters for 30 minutes. Okay, pero syempre guys, hindi natin basta bibili ng phone na to dahil lang sa magandang design at saka dun sa mga rating na pinag-usapan natin kanina. Gusto na nating malaman before to bilhin yung performance niya. Pero mind you guys, naka-Helio A25 lang to. So, talagang entry-level performance lang yung pwede nating i-expect dito. At to be precise guys, yung kanyang Antutu benchmark score, kita nyo naman, 86,041 lang. Hindi man lang guys nakatungtong sa 100,000. So, ganun kababa. So, expect nyo na guys na medyo may struggle ng konti yung phone na to pagdating sa mga heavy tasks katulad ng mga heavy games like Asphalt 9. Kagaya na makikita nyo ngayon, napatakbo naman niya yung Asphalt 9. Yes, okay naman. Pero, hindi ganun kaganda yung performance niya guys. So, kung mapagtsatsagaan nyo, okay lang. Pero, lagi yung tatandaan guys na itong WP5 Pro ay hindi talaga designed for gaming or heavy tasks. Pero guys, pagdating sa operating system, ito ulitin ko, almost stock Android experience. At out of the box, naka-Android 10 na tayo. So, may experience naman natin dito guys, yung smoothness ng Android 10. At kung maalala nyo guys, isa sa mga gusto kong feature ng phone na to ay yung side key function niya. Ito, yung customizable niyang key. At kagaya na makikita nyo guys, pwede kayong mag-assign ng action or application on one click, double click, at triple click.
Okay, so dun tayo guys sa battery performance nitong OUKITEL WP5 Pro. Syempre, kagaya na sinabi ko, personally, ito yung talagang magiging reason ko kung sakaling bibilin ko yung phone na to. So, meron tayong 8,000 mAh na battery capacity guys. At sa test na ginawa ko guys, kayo, ano sa tingin nyo? Ilan yung screen on time nitong phone na to? Paki-comment dyan sa baba. Sige, hintayin ko kayo. Okay na? Sige. Ito guys yung result ng PC Mark test na ginawa ko. Again, patay yung auto brightness. Naka 50% brightness lang tayo. At ito yung result. Nakakuha tayo guys ng 20 hours and 37 minutes. Ganon katindi guys. So talagang napaka-reliable guys ng phone na to. Kung sakaling mag-travel tayo, maaasahan natin guys yung OUKITEL WP5 Pro na hindi agad-agad malulopat. Pero syempre guys, dahil sa laki ng battery capacity nito, gaano kaya katagal yung charging time niya? So sa test na ginawa ko guys, from 18% to 100%, umabot tayo guys ng 4 na oras bago natin ma-fully charge yung phone na to. So yun yung isa sa mga dapat ninyong tandaan guys dito sa phone na to. Hindi siya ganun kabilis i-charge. Well, para sa akin, kagaya ng palagi kong sinasabi, kung matagal naman yung battery life, okay lang sa akin kahit ganun katagal i-charge. Kasi pwede mo naman tong hindi hintayin kapag sina-charge mo. Pwede mong tulugan. Sa gabi mo i-charge habang natutulog ka. Okay, so before tayo magtapos guys, meron bang mga cons o yung mga part na ayaw ko dito sa phone na to? Kaunti lang naman guys. Una-una na dyan guys ay yung mga port dito sa OUKITEL WP5 Pro kasi ang hirap buksan guys. Pero syempre may purpose yun kasi gusto nilang ma-maintain yung magandang IP rating ng phone na to kaya ginawa nila yun. Kasi kagaya na makikita nyo guys, bubuksan mo lang yung SIM tray, baka masaktan ka pa. Dahil sa tigas at saka sa hirap talagang buksan, baka masaktan yung kuko mo. Kung bubuksan mo rin yung USB-C port doon sa baba, ganun din yung mafe-feel mo, pwede kang masaktan. Okay, so again guys, magkano ba itong OUKITEL WP5 Pro? Ulitin ko guys, 5,385 pesos lang. Ganun kamura guys yung phone na to. At again, ilalagay ko yung link ng banggood.com dyan sa description box sa baba. At kagaya na sinabi ko guys, i-discuss ko lang ng konti guys kung safe ba mag-shopping sa Banggood. Yes, kasi meron tayong Lazada dito guys sa Philippines at karamihan sa atin doon talaga nasanay. Pero na-test ko na rin guys kasi nung in-order ko to sa kanila, yes, sponsored to guys ng Banggood. Pero yung process nung pagkapadala nila sa akin dito, same sa kung paano ka mag-order sa Banggood. So in-order ko siya doon sa banggood.com tapos dumating sa akin to siguro parang may 1 week din. More than a week, pero hindi umabot ng 2 weeks. Kaya ang promise guys talaga ng Banggood dito sa atin ay 8 to 15 days nasa atin na yung phone. Sila guys sa promise, hindi ako pero again, sa experience ko, less than 2 weeks na deliver na sa akin agad itong OUKITEL. At nag-o-offer na rin sila ngayon guys ng COD. Okay, so yun muna guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to guys. Kung nakatulong, please hit the like button below. Mag-subscribe ka na rin. At i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating reviews kasi napakadami pa nating i-review guys. At baka next week, meron na tayong review ng POCO X3 kasi paparating na rin. So yun muna guys. Maraming salamat sa panonood para sa samat-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.